hindi nawawala sa holiday handaan nating mga Pinoy ang spaghetti. Kaya ngayon, magluto tayo ng mas pinasosyal, mas pinasarap, ultimately bonggang version ng ating paboritong Pinoy style spaghetti. This is baked spaghetti. So first, maggisa-gisa muna tayo. Pinainit ko na tong aking kaserola o kailangan red because it's Christmas season. Lagyan mo ng konting oil. Okay? And then let's make gisa-gisa. So, bawang. The garlic. Just until light brown. Ito naman, simple recipe lang din. I'm sure meron ka ng treasured spaghetti recipe na ginagamit mo. Baka lang sakaling may mas matutunan kang bago dito, no? So, tingnan mo rin. Paborito nating mga Pinoy magluto ng spaghetti, especially during holiday season. Because, alam mo yon, nakakasaya siya eh. 'Di ba? Kahit nasa paningin ng marami, parang simple, ang daling gawin. Pagka nakita mo siya sa mesa, na-excite ka and napakalaking factor din ng affordability and accessibility nitong recipe na to. Ang dali-dali niyang gawin and ang mga sangkap readily available in the supermarket and very affordable too. Okay, so pag nag-light brown yan, ilagay mo ang iyong sibuyas. I'm using red onion. Bakit ba red ang sibuyas natin ngayon? Oh, because Christmas daw kasi kaya red. But you can also use white onions, no problem. Season it with salt, generously sa simula pa lang. Sweat it. And then of course, I'm going to put the giniling. This is pork giniling. Sa mga kapatid natin na hindi pwedeng kumain ng pork or may ibang preference, you can use beef giniling, you can even use chicken giniling, and of course, pwede ka din gumamit ng tuna if you want. No problem. So this is pork giniling, igisa mo. And ito, habang ginigisa ko yung giniling, maglalagay ako ng atsuete powder. So this is atsuete powder. This will add more color and a nutty flavor sa iyong spaghetti. This is atsuete powder and I'm also going to season it with soy sauce. Para talagang malasang-malasa. Okay, make sure igisa mong mabuti yan. And then I'm going to put hot dogs. O pwede ka din gumamit ng chicken hot dogs, beef hot dogs, pero ako type ko tong talagang red. Para talagang Christmas na Christmas, di ba? And I'm also going to put sliced mushrooms. Optional naman to. Kung parang gusto mong giniling lang, wala naman pong problema. Okay, you make gisa-gisa. And then I'm going to put tomato paste. Optional din to. Kaya ko lang gusto maglagay ng tomato paste, yung mas nagiging vibrant red yung kulay ng sauce. And the acidity, nakakatanggal ng umay. And I'm going to put tomato sauce. This is tomato sauce. Pwede ka din gumamit ng sweet style tomato sauce if you want. Ito plain lang. Pwede rin kung may favorite spaghetti sauce ka, no problem. And this is banana ketchup. Ito talaga yung magbibigay dyan ng Pinoy style, itong banana ketchup. Malakas itong makasarap sa spaghetti. And I'm putting condensed milk. Ito yung pinakapampatamis ko. And this will also make your spaghetti medyo may pagka-creamy. Malinamnam. Kung ayaw mo naman maglagay ng condensed milk, edi sugar. No problem. Maglagay ka lang ng splash of sugar. Then you just mix. O, di ba?
Ang bongga, ang festive talaga. Eh kung ayaw mo din naman gumamit ng spaghetti, gusto mo macaroni, penne, or kung anong shape ng pasta ang makakapagpasaya sa'yo, push, yun ang gamitin mo. Ako lang yung spaghetti kasi very festive, no? Alam mo yon, part of the tradition na pagka nakita mo sa table, no? Lahat ng family members na e-excite. So, this dish will surely bring your family together. O kaya, di ba, palagi tayo nagluluto ng spaghetti pagka Kapaskuhan or New Year. Yan, you bring it to a boil. And then, I'm going to put just a splash of white vinegar, of course, ang tinuro ng nanay ko, para mas tumagal ang buhay ng pagkain. Lagyan mo ng suka, just a splash, and then bring it to a boil para hindi maglasang hilaw ang suka. Okay, so you mix, kumulo na ang suka. And then put some cheese, optional, pero ako I like putting cheese dun sa pinaka-sauce. O, di ba? Parang kung makalimutan mo maglagay ng cheese sa ibabaw. No problem. And then let's do the final seasoning. Kung nakukulangan ka sa tamis, lagyan mo pa ng asukal. I'm going to put black pepper. Bago ko asnan, titikman ko muna. Gold, para talagang Christmas. Parang kulang lang ng konting salt. But it's so good. Lasang celebration na masaya. Perfect. So I'm going to set this aside. And actually, nagpakulo na ako dito ng spaghetti. This is 1 kilogram of spaghetti na pinakulo ko kanina. Medyo binawasan ko lang, in-undercook ko lang to. If the label says, cook it for 9 minutes, lutuin mo lang for 7 minutes. Because remember, ibe-bake mo pa siya. Or kahit hindi mo ibe-bake, wala po akong oven, no problem. Pwedeng no-bake po ito. Pero since mabababad siya sa sauce, you don't want to overcook this because otherwise, magiging soggy or yung parang in Tagalog, malabsak yung iyong pasta noodles. So, ngayon, lutuin na natin yung ating cheese topping, yung ilalagay natin sa ibabaw ng spaghetti before we put it in the oven. So, meron ako ditong fresh milk. Yan, buhos mo lang sa iyong kasirola. This is cornstarch. And I have here some easy melting cheese. Kahit anong klaseng cheese na mabilis matunaw. Yun ang gamitin mo. Or simply kung anong cheese ang meron ka dyan. Pag nainita naman po yan, matutunaw din po yan. Yan, you just mix all the ingredients together. And then, you dissolve the cornstarch first bago mo isalang dito sa apoy. Ayan. So, when the mixture boils, no, lalapot na talaga yan, as you can see. No, you just bring it to a light boil. Pag nakita mo may kulo na, may bubbles na, okay? And obviously, lumapot na yung iyong sauce. This is ready. You can turn it off. You can also taste it kung gusto mong i-season pa ng konti o kailangan pala gold. Pwede mong tikman. Lagyan ko ng konting salt. Okay, it's very important na lahat ng components ng iyong dish ay malasa. Konti pa. Well seasoned. Even tong pasta natin, no, nilagyan namin ng salt generously when we boiled it. And then I'm going to teach you a tip. Hindi naman po ito required, baka ma-stress ka, no? Not a requirement, suggestion lang. Pwede ka maglagay ng pinch of nutmeg dito sa iyong cheese sauce. Mas na-enhance yung lasa niya. And you know,
nutmeg is a holiday spice. So talagang mas mangangamoy holiday sa kusina mo. Ito yung mga tipong tatanungin ka ng asawa mo, or ng anak mo, or ng customer mo, ano yung nilagay mo? Bakit ang bango, malinamnam yung cheese sauce mo? So, it's the nutmeg. Just a pinch. Konti lang. And now, we are ready to assemble the spaghetti. Okay, so to assemble it, madali lang po yan. I-ready mo yung sauce mo and yung spaghetti. Maglagay ka muna ng spaghetti dito sa bowl. Put some noodles. And then, i-toss mo lang yung sauce dito. Bakit ba nagpapakahirap ako dyan sa maliit na sandok? Meron ako dito. Diba? And then, you just toss it like that. Pwede din naman doon na sa baking dish mismo. Para lang less kalat. Hindi masyadong makalat doon sa baking dish. Yan, you toss it. Remember, kapag nagbe-bake ka ng mga pasta dishes, kailangan lagyan mo ng additional pa na sauce para hindi basta-basta nagda-dry. Okay, you toss it like that. And then you get your baking dish. I'm sure, ang mga kapamilya mo, pagka nakita ka nila nagluluto nito, baka hindi na nila mahintay na i-bake mo. Diba? O pwede din namang kainin mo na ganito. Hindi naman po requirement na i-bake mo. Alam mo naman, sa ating mga kusina, wala naman po talagang requirement. Ang pinaka-importante ay kung saan ka masaya. Diba? So kung gusto mong lagyan na lang to ng cheese, or may cheese na naman yung sauce nito, aba, edi, kainin mo na. No problem. Kung ako walang camera, kakain na po ako ngayon. Lagyan mo lang ng konti pa niyan. Okay. Tray 1. Gumawa pa tayo ng isa pa. Ayan. Let's make another tray. And then the sauce. Kung may sobra kang sauce, maganda yon, i-freezer mo. Diba? Hanggang New Year na yan. Hindi ka na magluluto. Kung wala ka naman sobrang sauce, mas maganda yon kasi mas madami kang maluluto for New Year. Isa pang bat. Nakaka-torture naman tong pagtotos na to. Parang gusto kong kumuha ng tinidor, tapos kainin ko na to. Diba? Pero konting pasensya kasi syempre, kung masarap to, masarap naman talaga to. Hindi dahil sa luto ko to, pero amoy pa lang, itsura pa lang, masarap na, mas masarap po yan. Masasarap po yan pagka nalagyan na natin ng cheese sauce sa ibabaw. Kaya maghintay-hintay po tayo ng konti. Nangko nga, baka puno. Hindi naman po dapat puno, punong-puno, kasi baka po umapaw yung cheese sauce. Yung sakto lang. Ayan. So, ready na yan. Lilagay na natin yung ating cheese sauce sa ibabaw. Hindi mo na naman kailangan i-bake yan. Pwede naman spaghetti with love. Diba? On top. Hindi mo na kailangan magpaka-stress pa kung wala kang oven. You just let it set. Pag lang binake mo yan, may konting effect. Yung ramdam ng kakain na mas pinaghirapan mo. Pero, again, wag ma-stress. Diba? Saktong-sakto. Of course, lilinisin natin yung gilid niyang pan. You can just use a spatula like this. Okay? And then, isalang mo lang yan sa oven. Actually, luto na naman yan.
So, you have two options. Pwedeng i-broil mo lang para lang mag-brown yung ibabaw, or isalang mo sa mainit na oven around 400 to 450 degrees Fahrenheit for around 10 to 15 minutes hanggang mag-brown yung ibabaw and mag-crust yung kanyang gilid. Ayan, nakaluto na tayo. So after baking it in a hot oven for 10 to 15 minutes or until the top is nicely golden brown, maganda din po yung ganyan, may mga konting sunog-sunog, no? So palamigin mo saglit before slicing it. Magre-ready na ako ng gold na tinidor because I'm very excited to try this. Ayan, maghiwa tayo dito sa part na to. Ooh! Diba? Look at that. Oh, see? Perfect. O, diba? Totoo talaga yung sinabi ko kaninang malakas tumakasosyal, pero hindi naman siya mahirap gawin, no? Ang dali-dali lang. Kung wala kang oven, no need to bake. Ibuhos mo lang yung cheese topping. At syempre, partneran natin yan ng aking favorite Coca-Cola. Dagdagan natin para madaming panulak. Ayan. Tikman na natin. Ay, nako, gustong-gusto ko tong skin sa ibabaw, oh. Ang lakas makasosyal. And eto yung sinasabi ko sa inyo, it's very moist. Ay, nako. Perfect na perfect. Perfect talaga itong Coca-Cola dito sa ating paboritong baked spaghetti. Feel na feel ko na po ang Kapaskuhan. As in. So ano pang hinihintay mo? Make the perfect combination, make the perfect meal that will surely make your family, friends, and yourself extra happy. So, magluto ka na and happy cooking, happy eating.